Hello mga ka-newbie, I'm Noel de la Sena and welcome again to Noel EdTech TV. In today's video, our topic is all about the third video training series tutorial in Filmora, and this is what we call the flicker, pan, and zoom effects. Flicker is a steady movement of a flame or light that causes rapid variation in brightness. The pan and zoom is a camera movement from right and left and a movement closer or away to one part of the frame. But before we start, if you are new here in my YouTube channel or not yet subscribed, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button icon for updated weekly educational video tutorials. You can also add me in your Facebook, follow me in Instagram and Twitter. The link is in the description box below. Let's shout out first to Mayans Ablazo Rico, MJ Colaway Quintans, Floriano, Mela Pabonan, Farah Daulayan, and Aris Bambila. Now, let's start. So, open muna natin ang ating mga Filmora. And as you can see, I have here my sample data already na nakalagay. And the first thing that I'm going to teach you is the pan and zoom effects. Then after that is the flicker effects. Okay, so I have here my sample video. So, ibababa ko lang siya dito sa ating time frame. And I'm going to play para makita nyo kung ano yung video niya. So, but before I play pala, so this is our almost 1 minute 56 seconds video siya. So, puputulin ko lang siya hanggang dito siguro sa I think 30 seconds na lang para medyo umiksi. Okay, so ikakat ko lang and delete. Okay, so now ipi-play natin siya para makita nyo kung ano itsura ng video na yan. Okay, nagagamitin natin para sa ating pan and zoom effects. So kung mapapansin nyo, plain lang siya na tumatakbo na nakamotor. Okay, so i-stop ko na siya. So ganyan lang siya hanggang mamaya. So in 30 seconds, nagra-ride lang yung dalawa sa motor. So gagamitan natin siya ng pan and zoom effect. So paano yon? Okay, so first thing I'm going to do, select tayo dito sa video ng ating gagamitin as ipapan and zoom natin. Okay, so dito siguro, I think dito sa 10 seconds, yan. So ikakat natin siya, i-click nyo lang itong cut, then after that, hanggang dito sa 5 seconds ulit, i-cut natin. So this is our pan, and this or pan and zoom effect. So, after that, kung maidadrag natin to, mapapansin nyo, hiwalay na siya. Okay? So, ngayon, ipapan and zoom na natin siya. So, gagawin nyo lang, iselect this area na kinat natin and click nyo itong cut or crop. Okay? So, click natin yan at lalabas ito. So, dito sa taas, may crop siya dito at dito sa kabila, may pan and zoom. So, select the pan and zoom. And dito may makita kayong dalawang box, isang kulay green at isang kulay orange. So ang green ay yun yung start at end naman ang orange. So nag-i-start tayo dito sa malaking screen at mag-i-end tayo, click natin yung orange. Okay, then after that, itatapat lang natin siya kung saan natin gustong i-zoom or i-end, no? So kung i-adjust nyo, i-click nyo lang yung dulo, then select the end, no? Adjust lang natin siya. So let's say dyan, then click OK, no? So kung mapapansin nyo, kung ipi-playback natin, okay, so play, andyan na siya, nag-zoom na siya, nag-zoom dyan sa area at bumalik na siya ulit. Okay, in 5 seconds lang yun. Then after that, dito ulit sa 5 seconds, punta ako dito
ikakat ko siya ulit within this area at zoom ko siya ulit ito at ipapan. So, click ulit yung crop. Then, after that, ang start ko naman ngayon is nandoon na sa kabila. Okay, so ang start ko, So, select the pan and zoom. Then, ang start, mag-start ako dito. Okay. So, in any order, kahit saan nyo siya ilalagay na mag-start, pwede. Okay, so dyan ako mag-start. I-click natin yung orange. At ang end ko naman is yung wide screen. Then, click okay. So, pwede nyo rin, bago nyo okay, pwede nyo rin panoorin dito. Ganyan siya. And after that, lalabas na siya. Babalik siya doon sa zoom. Okay? So, that is the effect of pan and zoom. Then, i-click ko lang yung okay para ma-active siya. Okay, now, let's watch for the entire video na nagkaroon ng pan and zoom. So, i-full screen ko. And, let's play. Now, andyan na yung pan and zoom. So, nag-zoom na siya. Then, after that, lalabas. And, babalik siya ulit dun sa dati. So, ganyan paano gawin ang pan and zoom. Mas gaganda ang pan and zoom if lalagyan pa natin siya ng music. So, andito ang music natin. So, background music. Ilalagay ko lang siya dito sa baba. Okay. Then, dahil sobra, ikakat ko lang siya. Burahin ko na yan. So, delete. Then, after that, let's try and play the video. And play. At dyan, nagtatapos ang ating pan and zoom effects. Ngayon, ang susunod naman nating gawin is the flicker. So, i-delete ko muna itong ginawa natin. Then, after that, gagamit tayo ng dalawa. Okay, so ito yung image natin. Okay, so this is my image for our flicker. No? So, gumawa ako ng design ko. So, best milk tea in town. Then, I have here the name, the trade name is Noel Bubble Tea. Example lang naman. Okay, paano ko ginawa yan? Okay, so ang gagawin nyo lang, ituturo ko sa inyo, ilalagay ko ang link kung saan ko ginawa online. Then, after that, doon nyo na siya gagawin. No? So, after nun, kahit nasa Photoshop, pwede nyo siya magawa. Ang simple text na yan at gagawin natin siyang flicker. So, next natin gagawin is to double click natin ang image. Then, select the chroma key and click this eyedropper at select natin yung background. Then, after that, okay natin siya. So, kung mapapansin nyo, nabura na yung background niya. Then, resize ko lang siya at itatapat ko lang doon sa loob. Okay? And, andyan na. Yan. So, ayan na yung pangalan natin. So, pag pinlay natin siya, wala siyang effects. Na plain lang siya na Noel Bubble Tea. So, anong gagawin natin? So, ang gagawin nyo lang is ganito. So, ikakat natin, ilak ko muna itong image natin sa baba. Lock. So, ito yung lock natin. Ito yung view. So, eye view natin yan. Okay. So, ilalak ko lang muna yung baba para hindi siya magagalaw. The next thing na gagawin natin is pupunta ako dito. Okay. So, dito, ikakat ko lang siya. So, every page, this 5, ikakat ko siya.
Then, after nyan, doon sa kabila, pupunta ko dito sa next, i-move ko siya. Then, after that, ikakat ko siya ulit. Okay? Then, move ko siya ulit. Dito. Then, after that, move ko ulit and ikakat ko. Then, move ko siya ulit dyan and i-move ko. So, pag uulitin natin siya, pag kinlik natin, parang nagmamatay-patay lang siya. So, pag medyo mabagal or so medyo mabilis, pwede nyo siyang iksian. Okay? So, kung dito siya, mayroon tayong dalawang agwat dito, dalawang line, pwede nyo siyang gawing isa lang. So, i-move natin doon. Then, between and ay isa rin dito. Tapos, after that, ulitin natin. Dito naman ay isa rin at ilagay natin siya dito. So, ulit-ulitin lang natin. Then, mag-agwat tayo ng 5. Na. Then, after that, 1. Diyan natin lagay. Hanggang ulitin nyo lang ang process hanggang dumating siya sa dulo. Okay? Then, after that, lipat lang. And, 1 apart. Then, 5. Okay? So, after nyan, hanggang dumating tayo sa dulo. So, pwede kong gawing copy-paste ko siya. Then, paste ko dyan. Tapos, paste ko doon. Gagawin ko na siya ng ganyan. Okay? Now, pag ipi-play natin siya, kung mapapansin nyo, yung Noel Bubble Tea, nag-blink-blink. Okay? So, yan yung nag-flicker. So, kinakat natin lang at nilalagyan natin ng space between para mag-effect siya ng flicker. Then, lagyan natin siya ng neon light flickering effects na sound at ilagay natin dito sa baba. Okay? Then, ikakat natin ang sobrang music or sobrang effects at i-play natin siya. Okay? Let's try. Yan. Mayroon na siyang effect, di ba, na sounds. So, ganyan lang paano gawin ang ating flickering effects gamit ang ating Filmora. That's it mga ka-newbie. Sana meron na naman akong naibahagi sa inyo na bagong kaalaman, at para sa mga susunod na video tutorial, mag-subscribe to this channel and click the bell button icon para sa mga updated video tutorial. If you have any comment, suggestion, don't hesitate to comment below. See you mga ka-newbie. Hanggang sa muli. God bless and stay safe.